kapudibit, today kakain po tayo ng kinamatisan, tadyang ng baboy at pritong ulo ng salmon. Mga kapudibis, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mga tamo king Kapampangan. Manganta na po. Opo, mga tana po. Panulak. Siyempre, rice. Patay ng rice. Ay, marami yung rice natin ngayon kasi may sabaw. May sabaw tayo ngayon. Ayan. Sabaw. Papahali. Yan. Kanyaman. Santok na. Ito. Tayo ng baboy. Ay! Ay! Thank you. Ay! Ay! Tadyang ko yan. Ayan. Masarap may patis kalamansi ito. Ito sa akin. Yan. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Ay. Salmon. Ito. Ay, oh. Nakikita yung ba nakikita ko? Mata yan. Dito ko na yung pasis ko. Tamam.
Ayan o, daming sabaw mo. Hmm? Baka. Yung laman. Bakit sa? Cheers! Gulay. Mata. Manyaman. Hati mo yan, hati na lang tayo. Ikaw na. Ikaw na, madun ka na ikaw. Hindi. Oh. Hmm?
Oo. Ako na. Sayang, mahal pa rin bigas. Ilang, utapon. Ayan. Happy Fiesta, San Agustin. Yeah. Fiesta ngayon, San Agustin. Happy Fiesta. Sarap. Ayun, sa next mukbang na po tayo mag-shoutout. Ipunin pa natin yung mga iba. Sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment na po kayo. Tapos yung mga nagpapa-shoutout na din na shoutout ng last mukbang, mag-comment na din po kayo para ma-shoutout po kayo sa next mukbang. Mm-mm. Thank you so much po. Ang sarap. Ayan, makapudibis agi sa mina naman yung paamahan mi. Kaya kita-kit sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi na.